Pixie. Hello Aquarius, welcome back to another video dito sa ating YouTube channel, Pinoy Pixie Tarot. Ito ang ating quarterly, second quarter kapalaran mga kapixie para sa Aquarius, Sun, Moon, Rising, Sign, and Venus. So yung second quarter, April, May, June coverage siya. Okay, so ito yung reading nyo for April, May, June. Again, for Aquarius, Sun, Moon, Rising, Sign, and Venus. General lang mga kapixie, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. So, Aquarius, dito sa deck na to, ang Aquarius ay nire-represent ng Wands, no? So, kung kayo ay Queen of Wands, sa ating reading, meron tayong tatlong set ng cards dito mga kapixie. Ito yung para sa April, sa May, and then sa June. Pero anytime, pwede siyang mag-resonate, pwede rin hindi, kasi nga general lang. And also, nagbabasa din ako ng negative energy, mga kapixie. Kung ayaw nyo ng negative reading, huwag nyong panoorin yung video, okay? So, mag-start na tayo. Bago natin basahin yung cards, mga kapixie, bubunot muna tayo ng tarot dice. Ito yung mga dice nasa loob ng bag. So, bunot tayo ng tatlong dice para sa strongest energies nyo, no? So, yung first natin is we have this Page of Swords energy. So, we have Four of Swords. And another one, we have Four of Wands, angel number 444, mga kapixie. I-check nyo yung ibig sabihin yan kasi baka may additional messages sa inyo ang inyong mga anghel gabay. Pero ito mga kapixie, you are doing something for yourself. Ngayong second quarter, you are doing something for yourself. You are establishing something new for yourself, no? For some of you, matagal nyo na itong pinag-aralan. For some of you, pinag-aaralan nyo pa. Okay? Nag-gather pa kayo ng enough information and you are establishing hindi lang yung kung ano yung gusto mong establish para sa sarili mo, pero yung sarili mo mismo. But, hindi yung pero. I mean, hindi lang yung gusto mong mangyari sa buhay mo, yung in-establish mo, pero you are also establishing yourself. Nagets nyo ba mga kapixie? So, let's say for example, gusto mo ng negosyo or business for your own. Hindi lang yung business yung gusto mong in-establish, kundi yung ikaw mismo, yung identity mo. Identity mo kadikit nung business na yun. Nagets mo ba? So, you are also establishing confidence for yourself, knowledge for yourself, love for yourself, and then, that makes it more parang matibay, parang mas lalong magiging matibay yung pundasyon mo plus yung gusto mong gawin, okay? Kasi it's all about you, mga kapixie, no? Parang you and what you are trying to establish is one, okay? So, yeah, napakaganda, no? Napakagandang energy na to. This is all about you, mga kapixie, okay? So, tingnan natin yung other set of energies for you. Mag-start tayo dito. So, we have here the Judgment card, Ten of Cups, and Ace of Pentacles, no? This is a new opportunity in career or in money, mga kapixie, in finance. Ang maganda nito, mga kapixie, no? You have paid your karmic debts, no? And right now, the reason kung bakit nag-establish ka ng maganda is because nag-open na yung bagong opportunity sa'yo. So, yung mga pagdudusa mo, mga kapixie, no? Sometimes, yung mga pagdudusa, yung mga kamalasan na na-experience natin is because of our karmic debts. But, this time around, no? Tapos na yung karmic debt, you were able to pay those off, no? For some of you, nagtanim na kayo ng mga good intentions, ganyan. And, you will definitely experience yung good results or good karma sa buhay mo, no? And you will definitely see this ngayong second quarter ng 2022, and it's gonna be full of fun and happiness, mga kapixie. Sobrang kulay ng energy. There are a lot of people who are willing to help you, no? Especially if you're trying to go independent, mga kapixie. Wait lang, adjust ko lang ng konti ito. If you are trying to go independent, mga kapixie, no, may mga taong tumutulong sa'yo, no? Mga taong sumusuporta sa'yo, especially if nagsisimula ka pa lang. So, this is a very, very nice set of energies for you. Okay? Yung second set of energies natin, mga kapixie, we have the Justice card here. Ten of Swords, Nine of Pentacles. So, ito mga kapixie, no?
This is both good and bad, mga kapiksi, no? This is bad kasi ito yung mga challenges, paghihirap mo. Mentally, yung mga nagpahirap sa isip mo, mga stress, anxieties, ganyan. And sometimes it's necessary or sometimes nangyayari talaga siya because of I'm sensing your responsibilities niyo sa buhay, okay? Kasi you're trying to make up something new. You're trying to make something new in your life. And sometimes if you're alone, kung mag-isa ka lang, there are too many things to handle na parang sometimes hindi mo alam kung ano yung gagawin mo, kung ano yung uunahin mo, ganyan. So, may mga challenges ka talaga. But at the same time, mga kapiksi, no? Like I said, no, there are a lot of people who wants to help you, especially if you're trying to go independent. So, that's why matatapos yung mga paghihirap mo and kaliwat kanan, no? You will be signing contracts, mga kapiksi, no? With this justice card here, definitely for some of you, yan, no? Yung pillars, no? Yan yung foundation. Yan yung foundation, di ba? Matatag yung magiging foundation mo, mga kapiksi. And for some of you, maaari na kayo magkaroon na ng mga pirmahan ng kontrata dito, etc., etc., yung mga legalities, legal matters, so masasettle nyo yan. And lalo pang nadadagdagan yung confidence nyo, mga kapiksi, as you go along with this Nine of Pentacles energy. Habang nagpro-progress yung in-establish mo, whatever that may be, kung negosyo man yan, or trabaho, or if you are an independent contractor or whatever, there's gonna be a lot of progress for you. It's gonna be a busy second quarter for you, mga kapiksi. Pero like I said, no, as you go along, nabibuild yung confidence mo, nadadagdagan yung kaalaman mo, and mas lalo pang tumitibay yung pundasyon mo. Okay, so maganda ito. And then yung sa iyong last energy, we have Two of Swords, Knight of Pentacles, and Emperor. Ayan, madodominate mo na mga kapiksi. Kung ano man yung field na, kung nasa ang field ka man, okay? Kung trabaho man yan, or negosyo, or whatever, no? Madodominate mo na yung iyong niche. For some of you, no? Nakakatayo ka na sa sarili mo, paana kapag decide ka na on your own peacefully, no? Medyo, 'di ba sabi ko nga, as you go along, mga kapiksi, nabibuild yung self confidence mo and natututo ka na, mas nagmamature ka na, mas nagugrow ka na, mga kapiksi, mas nagiging authoritative ka na as you go along. And ang kapalit niya, mga kapiksi, na dadating talaga yung swerte mo sa pera, medyo mabagal sa simula, no? Medyo mabagal syempre, especially if you are trying to establish it, but slowly but surely yung dating niya sa iyo, okay? So very very nice energy, mga kapiksi, yung kapalaran mo ngayong second quarter ng 2022. Tingnan natin yung mga manifesting techniques na advice sa'yo. Ito yung mga manifesting cards, mga kapiksi, no? Tingnan natin yung mga additional messages na kailangan mo marinig ngayong second quarter. Bubuno tayo ng dalawang cards for you. Again, ito yung para sa air signs. Ay, hindi. Ano pala? Aquarius, sorry. Aquarius, Sun, Moon, Rising Sign, and Venus. Thank you so much, mga kapiksi, sa lahat ng sumusuport sa ating YouTube channel, sa mga bago and sa mga dati nating subscribers. Thank you all so much. Antayin yung pagbabalik ng subliminals natin. Hopefully, by April, ma-re-upload ko na siya. Ma-fix na natin yung issue natin kay YouTube. And, yeah. Kung hindi nyo pa napapanood yung April 2022 monthly kapalaran, naka-upload na rin yan sa ating YouTube channel, mga kapiksi. So, dalawa, isang love and isang health. So, dun muna tayo sa love, mga kapiksi, no? Kahit hindi nyo siya mabasang mabuti, basahin ko na lang, pakinggan nyo na lang, okay? Love, keep love in your heart. A life without it is like a sunless garden when the flowers are dead. The consciousness of loving and being loved brings a warmth and a richness to life that nothing else can bring. Oscar Wilde, 1854 to 1900. Love, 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 mga kapiksi. Ibig sabihin lang nito, palakasin nyo yung love energy nyo, paghariin nyo yung pag-ibig sa puso nyo, pag-ibig at kapayapaan. Yun yung palagi nating i-embody, yun yung palagi nating i-send out, mga kapiksi. No? Sabi nga dito, a life without love is like a sunless garden when the flowers are dead. Parang
yung buhay na walang pag-ibig, mga kapixie, para siyang hardin na walang araw. Yung mga rosas o yung mga bulaklak ay patay, di ba? So kung gusto natin ng punong-puno ng pag-ibig, di ba? Imagine mo yung hardin na may araw and etc. Where the flowers are blooming. Okay? So yeah. And then, sa health and well-being responsibility, every human being is the author of his own health or disease. Kung malusog kayo or kung may sakit kayo, mga kapiksi, it's because of your responsibility sa inyong katawan, di ba? Yung mga genetics na diseases, hindi natin yet, we cannot blame it on ourselves, no, kasi nasa genes yan eh. Pero yung mga acquired illnesses, di ba? High blood ka, or I don't know, diabetic ka. Yung diabetes, nagkakaroon ng type 2 diabetes, hindi yan genetic, no? Yan ay dahil sa mga kinakain. So, if marunong kang pumili ng, di ba, tamang kinakain kesa dun sa mga junk foods or what, di ba? Tapos, sedentary pa yung lifestyle mo. Pag sinabing sedentary, kain, tulog, higa. Hindi na obikilos, di ba? So, di ba, I mean, yung health natin or disease natin, tayo rin yung nagbibigay nun sa katawan. So, make sure na binibigay mo yung deserve ng katawan mo sa'yo. Kung gusto mo magkasakit, edi bala ka. Pero kung gusto mo maging healthy, di ba, syempre, diet and exercise palagi yan. Alright? Okay, so yan ang iyong overall reading, Aquarius. Let me know if naka-resonate ko or hindi. Mag-iwan ka ng like and comment sa ating video for energy exchange. Kung hindi ka naka-resonate, marami pa tayong videos dito sa ating YouTube channel. Pili ka na lang, okay? Thank you for liking, sharing, and subscribing. And I love you, mga kapiksi. Have a nice day. Bye-bye!